Wow! Naka mo? Grabe. Relax ka lang. Halima. Sarap. Iyon. Ginawa ka na. Praise the Lord. Ginawa na. Tuminawa ka? Huwag ka mo. Diba? Baligaw pa lang sulat. Huwag kang iiyak ha? Wajib ba? Ha? Okay na. Tataba ka na yan. Pero ginawa ka nga. Sobra. Ilang taon ka na? 45. Parang hindi. Nagay. Parang 34 lang. Na yun lang. Ano? Masaya ka, mami? Reggie? Invite mo sila. Oo. Anong magkasabi mo? Thank you talaga kay Lord sa inyo. Kasi kung wala naman si Lord, wala rin naman Oo. kain. Grabe. Sana naman ay tuloy-tuloy ito. Salamat ka. Talagang nagsasuffer ka dyan mo. Pero iyan na. Sabi ko sa'yo, magaling ka na yan. Good morning po. Ano pong pangalan ni Ma'am? Lina Perez. Saan kayo galing? Paranaque. Ilang taon na? 44. Anong masakit sa'yo? At 45 na po ako. Tumasakit. Taas mo nga. Matagal na kasi ito. Pilay ko. 12 years old pa lang ako. Nagkalaman na. Huwag ka naman na. Tapos Baka ngayon. hindi makuha sa isang session mga. Ano, naging scoliosis na oh. Umangat na tong ribs mo. Ito nga masakit na. Baka hindi makuha ng isang session ha. Okay. Pero babalik ka, gagaling ka. Oo. Basta't gumaling lang. May tuturo ako sa'yo, gagawin mo yun araw-araw. Anong nangyayari? Hindi ka makatulog sa gabi, sa sakit? Inuubo na ako. Nagkakaplema na. Sabi ng doktor sa akin, marami na raw akong flame. Eh kahit nagpagamot na ako sa doktor, Oo. pabalik-balik pa rin. Yuko ka? Yuko ka nga? Masakit dyan? Ito, masakit. Sa gabi, hindi ka makahinga? Oo, minsan. Hindi Nahihilo ako ka? naman. Ha? Nahihilo? Oo, nahihilo ako. Nung nakaraan, parang mayroon akong vertigo. Yung nalulula ako. Naglalakad. Ganun yan eh. Tuwid mo. Nagbe-brace ka na? Hindi po. Pagka-bad, bili kang brace ha? Sa Shopee meron. May reliever, nagpe-pain reliever ka na? Yung mga haplas-haplas lang. Haplos lang. Sige, taas mo nga. Yan, masakit yan pag tinataas. Mangalay lang. Itong kabila ang nung nakaraan. Bayad ka na. Kaya biglang bagsak ang katawan. Pinabayad ka ng sakit mo. Pilay lang to, basic lang to, pero gagaling ka. 100%. Gagaling ka. Basic lang to. Iaalayin ko lang to. Ibabalik ko sa dati. Pero kailangan ng session. Okay, relax ka lang. Tingin ka ng kanan. Ano masakit pag tumitingin ka sa kanan? Wala naman. Kabila, kaliwa. Wala rin. Wala rin. Sige. Ito lang pag tinataas mo masakit. Umangat na yung balikat mo. Relax ka lang. Relax. Aray! Ay, naku. Paano ka? Nung 12 years old ka? Nalaglag? Nadapa? Hindi po, yung may karga akong kahoy. Napasan-pasan ko. Ay biglang napaano yung paa ko. Parang umano yung kahoy na dala ko. Bumulusok, biglang bumulusok. Oo, isa balikat ko bumagsak. Ganun mo nga yung ulit mo. Masakit pag ginaganyan mo. Mas yung dito. Sige. Relax ka lang. Ina-asma ka na. Oo. Sabi nga ay may... Nahihirapan kang huminga, asma ka na. Nahihirapan na Hika. ako. Yan, hinihika ka na.
Kasi nga, naiipit na yung ano mo, lungs mo. 6 months na ngayon sa gamutan, ganun pa rin. 6 months na yung lungs mo. Ay, 6 months. Naiipit na yung lungs mo. Relax. Huwag may taas yung balikat mo. Ibaba mo lang. Higa ka. Nakita mo lang ako. Gagaling ka. Manunumbalik yung dati mong katawan. Mataba ka dati. Dumalang yung pagkain mo, tapos hindi ka makatulog. Na-stress ka. Wala na akong gana kumain. Yan. Pagkatapos ng hilot na to, gaganda na yung ano mo, tulog mo. Magkakagana ka ng kumain ulit. Totoo. Pinadayo talaga namin dito para namin kasi Basic lang to. Nakarating na ako ng Surigao. Paano na? Surigao, layo ah. Last na to. Hindi ka na mapupunta. Naabutan na yan ng lindol. Last na to, hindi ka na mapupunta doon. Ilan anak mo? 5 ho. Kaya pala pumayat ka. Ang dahil mong inaalagaan. Pero okay lang yan. At least masaya yung pamilya. O, hinga ka ng malalim. Relax lang po. Baba mo yung kamay mo. I-relax mo lang itong balikat mo, ha? po kakapit. Hinga ka ng malalim. Exhale. Relax. Huminga ka na ba nun? O, parang hindi ko nakitang umangat dyan. Eh wala na hong tiyan. Wala na ba dyan? Wala nang laman. Sige. Ilagay mo ano. Pa. Basic lang yan. Gagaling ka na. Last na. Last na po. Tapos may pag nagagawa ko sa'yo. Gawin mo yun. Araw-araw, ha? Every morning. Tagilid ka sa akin. Suka dito. Good. Relax mo yung kamay mo. Yung balakang mo. Relax lang po kayo. Wow! Kita mo? Pakadahin mong pilay. Kabila. Ganyan ang ginawa sa'yo? Hindi po. Hindi. Anong ginawa sa'yo? Ano yun yung... Ito Binalya. masakit din to. Oo, binalya ka ng tubig, ano? Nilubog ka sa tubig. Nilagyan ka ng kandila. Yung... Kandilang itim. Ngayon? Ay, wow. Relax. Hilot ang kailangan. Saan yung ano naman? Okay. Hiraan na. Ano ba yung tissue? Asa may maliit tissue le? Tapos. Yan, inuubo ako, hindi naalis. Aalis na yan. Pag naalis yung baga, tanggal na yung ubo. Nakadilas lang. Sasabay kasi yun. Baga. Tubig. Hindi po ma'am. Para di mo makaliga lang muna nyo. Sige, okay lang. Lalakas pa yung resistensya mo dito. Konti lakad lang, sigurado pagod ka. Diba? Anong trabaho mo mo? Handicraft. Ha? Handicraft. Underground. Ano yun? Kaano ng mga ano. Ano ba, ginagawang basket. Yan. Huh? Mga basket, mga... Drum nagagawa ka or drum? Diyan lang. Gano? Relax lang. Grabe. Bakit tayo mo pila eh?
Sa likod, sa balakang. Kaya hindi ka mananaba eh. Kahit anong gawin mo, hindi ka mananaba. Kasi mahina ang immune system mo. Upo po. Yan, yung upo mo na yan, mawawala na yan. Tulad ng sinabi ko sa'yo, mawawala na. Promise, mawawala na yan. Relax ka lang. Relax lang po. Baba yung ulo. Baba yung ulo. Bawal mang baba. Relax ka lang. Halima. Sarap. Iyon. Pinahawa ka na. Praise the Lord. Ginawa na. Tuminawa ka. Huwag ka mo. Nakapaluktot eh. Nakaangat lahat ng ribs mo eh. Kaya nga nakaano na nga ito. Hindi po kayo ulit na. Naaaral siya eh. Kahit tinatawag. Umaaray. Sige. Kasi namaga na nga ito. Sige, sige. Gagaling ka naman. Huwag ka mag-alala. Pag gumaling ka, bili mo ko Jollibee. Oo nga po. Kahit mga ano pa. Tama lang. Relax, relax. May babay ulo. Jollibee ha? Baka naman, Jollibee. Sige. Sentro ka. Sentro po kayo, ma'am. Sentro po. Gumit na po. Okay. Guminawa ka. Ayan. Pakiramdam mo mabuti. Nakalapat na sa'yo yung paggaling. Nakalapat na sa katawan mo. Gagaling ka na niyan. Upo ka. Okay mo. Kasi yan, nung nakaraang araw, Babawi pa. nilalagnat yan siya. Lagi siya nilalagnan. Oo. Ganyan talaga yan. Kasi pag may pilay ka, lagi ka may sinat. Relax lang po. Hindi Ayan. ko talaga sinat. Dito ka, Ivan. Huwag yan ang kuhanan mo. Itong mukha ang kuhanan mo. Huwag yung mukha ni Baldo. Ang gaan ko na nga eh. 38 na lang akong Lalo pa nang gumaan yan. Yung pakiramdam, hindi yung katawan. Gumagana yung pakiramdam mo. Magana? Lalakas ng wala yung Grabe yung tumunog sa likod mo. Tsaka sa palakang. Naririnig mo? Ma'am? Ang dami yung pilay. Paano ang lalakas ang katawan mo? Parang hindi mawawala yung ubo mo. Puro pilay yung likod mo. Ang bayad mo na. Nai-stress na siya dyan eh. Hindi na siya makatulog. Hindi na siya makakain. Wala na. Pawindang na lang, pawindang na. Pero yan, ngayon, no? Gaan ang pakiramdam mo. Taas mo yung kamay mo, ma'am. O, di ba? Yung kabila din. Ito talaga hindi masyado pa. Konti pa. Pero yung gaan ng likod mo ngayon, nandiyan na. Grabe. Iyuko mo, tingnan mo kung masakit pa. Hindi naman. Hindi na gaano. Sige, tayo ka. Lasapin mo ginawa. ang ginawa. Lakad mo. Sige. Diba? Baligang pa lang sulat. Huwag kang iiyak ha. Magic ba? Ha? Okay, okay Kaya pa na na. mag-jogging. Tataba ka na niyan. Pero babalik ka sa akin. Okay lang. Ano ba ngayon? Martes, Biyernes, babalik ka sa akin. 3 days interval lang. Magaan na yung pakiramdam mo. Sobra, no? Yung paghinga, Di pa kasi may plema pa. hindi. Dapat Okay din kasi lang yun. damutin yung... Pero mawawala na pati plema mo. Ah. Matatanggal na yan. Kasi nga nakaipit dun eh. Sa mga ribs mo. Guminawa ka nga. Sobra. Ilang taon ka rin? 45. Parang hindi. Nagayon. Parang 34 lang. Na yun lang. Ano? Masaya ka, mami? Reggie? Invite mo sila. Oo. Anong magsasabi mo? Thank you talaga kay Lord sa inyo. Kasi kung wala naman si Lord, wala rin naman Oo. kami magkaan.
sana naman ay tuloy-tuloy ito. Salamin ka po, talagang nagsasuffer ka dyan mo. Pero yan na, sabi ko sa'yo, magaling ka na yan. Mga ilang session na lang magaling ka na. Hindi ka na may stress. Tingnan mo, payat ka ngayon. Mga 1 linggo lang, mataba ka na. May papagawa pa ako sa'yo. Gagawin mo yun. Gabi-gabi, ay kada umaga gagawin mo. Maraming salamat, ma'am. Okay po. Thank you. Okay.